Uy, panibagong adlaw, panibagong kinabuhi na mga kaisip. Walang medyo mga kaisip. Siyempre, natas kilid sa Index Rejubrate, kinuhay na rin. Bawal kaya ito sa silip ang silip ang nagsisi mo to dari paglibra karon na naisip hamal-hamal malunod mo ko isip siyempre karon ni ata karon padung sa akong balay mga karon nakabot na ko sa kingdom mo full dira sa kamot mo ta akin luto sa karon mga kaisip importante makasulod sa atong kingdom of wall sa kuno sa itong mga kaisip nakasulod sa itong kingdom no so parang malabay na sa itong mga kasilinganan ani mga kaisip ang mga kasilinganan nakamata na mga sila mga kaisip malain mga panahon na rin mga kaisip kasilinganan ako mga kaisip mga kasilinganan ako na siyempre naman kasi kapata dito si Dorporta pero mga kaisip magligaw mo sa mga kaisip siyempre magbungag sa tadaan hamalo niyang gabi yan tignan ito ko anong ilong pero mga kaisip mo niya ako napalit sa palengke mga kaisip tulingan nga gagmay sa atuan ni baliling ato ni bigwasan karon mga kaisip tirahan ato ni siyempre natin mawala tong kalamasan dira mga kaisip luya sining greens buyas ahos mao gid atong ipauna mga kaisip amo ni dalag pahumot dira sa atong giluto so karon siyempre naatay pitsay so tagnaaw daw siya akong lutoon mga kaisip tingala man ka mo magpaksiw tag na pitsay so, no mali na inyong yun na mga kaisip siyempre natay gata magata tag tulingan mga kaisip sakto na kay naong gata mga kaisip ha so, nawuning nata yung naw kulira pero mga kaisip atong ipailalong nato ning lamas mga kaisip unahon nato ning lamas kaya mo gini importante sa mga kaisip paksiw pauna naman na diya ipailalom naman na diya kay pagbukal na mo ni magdalag humot dala sa tuang isda so karon atong ilunod ning isda mga kaisip sama sa akong gingon ginapail na ginatalay ginalinya depende sa inyong pagbutang mga kaisip ug inyo nang ipatindog sa ako ay pahigda man ako inyo ay takilid ba ninyo ipatindog ba ninyo saan nyo pag-style ha so ato nang linya di makaisipahin na to nagmayo mga kaisip mga ulo kaning ikog na pagtrada di mga kaisip nindot po sa tandaan mga kaisip syempre anak ka magluto na mga kaisip pinubre ba pinubre so karon ato nang bigwasan og mga seasoning mga kaisip gamayon na to mga kaisip kay bisig mahurot unong bungot di ba gamay ra kay natong ibigwas di tama-tama lang mga kaisip di kay daghanon na to bata mga di kay mga walang katong bungot na to ani mo palabiag seasoning na to ang giluto da siyempre di mawala na nga to ang Ajinomoto di ba Batong gasan mo nagamay pa lang makaisip pa na mo dungan pero kaupo ni mong buhok ba mahurot na tong buhok na to gamay gid po pag na buhok mga kaisip siyempre bigasan mo na diya bigasi murag abuno sabi tawanan murag abuno so karon mga kaisip karon na mo kita Ajinomoto nga ipit-ipit na may ana sa inyo wala siguro na bigasan murag asin mga kaisip siyempre asin pag gamay mga kaisip depende sa inyo but pila ka mo bas pila ka kutsara yung butang mga kaisip tulo ka kutsara ba ore duha ako asin ko lang mga kaisip ginagmay ra pero di kita kinihon ba so kung mga kaisip igwasan na to nagsuka na suka hinumulan gamay-gamay lang mga kaisip di ka na to daghanon para di po kay aslom para makaluto naman na siya makaisip dalaras para maluto siya pagbukal pag action niyang malamala lulo din mo na diyang mga lamawan diya makaisip mga pitsay o ganing gata syempre ato nagtutunawon mga kaisip para mix to mga seasoning na to diya so karon mao na ni resulta mga kaisip piting labasa kinang baliling mga kaisip ako nang giputol-putol mga kaisip kay abi ninyo mahal kayo na makaisip unom ra ka buok 120 so kasi mo to na nangitakan sa tong mahiwagang kalan mga kaisip so ang kalan mga kaisip po isang bulan na kapin overturot ba delikado ng ganing kalan nagmurot ni karon ba tignaw tawanan na ilong tawanan na katat mga kaisip ano magandang pansinan akong ilong mga kaisip so kano na to na nagitakan mga kaisip tama-tama rang kalayo mo tignaw mo umurog na ay nakalimutan din nato nga tuwang kuan mga kaisip nga tuwang paminta hindi na to niya nga kalimtan mga kaisip kaya ano pawalas ang hit niya pwede pa na mo na mahabol mga kaisip habulon gini mong uyab ni mo mga kaisip sig na nilain so ato nang ilunod mga kaisip lunod na to ng mga kalisuhan di mga kaisip pero wala po kang lansa sa tong isda siyempre nakalimtan ato pong ilunod na siya bigwasan ato na siya nagmantika mga kaisip para lami-lami pag gamay ba
yan ako magtirag paksiw mga kaisip, dirahan yun ako nagmantika kamay. Ambot ang siya purpose na mga kaisip, pero tuon ako na sa akong mga ginikanan mga kaisip. Karon mga kaisip, bukal na siya mga kaisip, no? Aksyon na siyang manamahal na mga kaisip. Perti ka humot. Atong ilunod ng pitsay mga kaisip. Siyempre, para manaltuluto pag gamay ang pitsay. Dira, pagsunod sa pitsay mga kaisip, pag human sa pitsay, atong isunod din ang gata mga kaisip. Siyempre, di man nimo pabukalo ng gata kay maglana mo na mga kaisip. Siyempre, tamang butang na rin mga kaisip. Tama-tama ra. Wala na ko degi hurot mga kaisip, no? Kaya magdagan-daghan na rin akong gata, no? Gamay ra. Depende sa inyo mga kaisip. Kung gusto mo mga tinula, kung tinula na, daghanon niyo sa sabaw mga kaisip. Kaya ako, tama-tama ra mga kaisip. Naigurang bapaw-apaw. So karon mga kaisip, okay na siya. Hulat lang tagpabukalo no. Oh, giatay masayop ni animal oh. Muro magbitok ni kulira ni. Karon mga kaisip, buka lagi sa mga kaisip. Sus dira na gini mo makita ang kalami og palasahan na mga kaisip. Yung mo na siyang tilawan, siyempre. Tilawan yun na mo siya daan. Sakto na ba ang timpla? So karon ako naman lang tilawan, sakto naman ang mga kaisip. Tama na kay na. So mag-ready na tas jacket mga kaisip no kay magsundo naman ta. Alas 5 naman kapin, siyempre sundo na to commander ato mga kaisip. Gamsoko ra ba to? Siyempre, di mawala ng atong bag dira mga kaisip. Kaya dira ang atong mga lisensya o kwarta, magkinaon sa maplatan, tas dalan. So, karon mga kaisip, diri rin tama na akong video mga kaisip. Dili na No? tama na itong Intro video na mga yun. kaisip pa kay magsundo man ta sa Diba? kabut Intro siya. character and crime. Kayo Intro rin na siya. ang oras. Dayon, sa may mga intro. Ato na ka. So diri na lang atong mga video ilong. to. Sus, ginoo ko. Follow. Ayaw kalimot follow, subscribe sa akong YouTube channel Police 143. Kasi mara to. Say kalimutang follow, subscribe sa akong YouTube channel mga kaisip. Kasi nawong ning tawa na umrog na krukong hoy. Misa sa isip